Ikaw yung cameraman ngayon, kuya. Ha? Tapos si Kuya Gab yung gugupitan natin. Kuya Gab. Pugi, oh. Dito ako, kuya. Hawakan mo pa ganun. Hawakan mo yung camera. Hawakan mo yung cam. Hindi habang mo umikot. Yan, may kanin pa dyan. O dyan, nakaganyan lang, ah. Kaya pag ikot ng ikot. Yan. Nakaganyan lang, ah. Yan. Okay. Ay, oo. Ang lalaki ba? Ganyan. Ganyan. Okay. Ang ikot ka. Nakakam ka. Mag-iuyo ko gabi. Ay. Dito naman ka sa harap. Dito pa rin po ako. Oo, dito pa rin. Sasabihan lang ako pag-iikot ko. Sasabay po. Takot yung puso. Kuya, tapos ba na konti? Tapos pa ganyan. Ayan. Nag-iikot, Gab.
Malulubat na kagad. Malulobot ako kagad. Dito kuya, dito dito. Dito. Ayan. Ito. Ipapost niyo po ito sa YouTube. Mhm. Subscribe na ako. Ito dito. Malikod. Huwag yung dito. Ikot dito, ikot. Taas, taas. Huwag malikot yung video. Sakit mo po kasi ako. Kaya mo na concentrate. Ay, ang likod ng video na ito. Yung malikod ng video. Okay. Wala na na. Okay. Isa. Kung malikot po, paano itong bot mo? Okay. Ay, hindi masyado mabilis yung ikot. Ay, Gab. Nako pa. Makakalbo ka lang gawa mo. Ang likot mo. Ito yung ikot. Ayan. Ganyan ka lang kuya. Lapit ka dito. Yeah. Pa. Okay. Dito ka sa kabila. Sa kabila dito.
Ikot ka. Ikot kuya. Ikot palikod. Ikot na, ikot. Ikot. Ikat pa po. Ayun lang. Wala. Isa Josh, Hmm. maliligo lang po muna ako bago po mag-video. Ha? Maliligo lang po ako bago po mag-video. Hindi. Mag-video ka na.